and we've been talking about the roles and the role and responsibilities of children and parents. Responsibilities of children and parents, and under this, we've been talking already about, first of all, the submission of children, starting from verses 1 up to 3. So, kapitulo 6, kanina na-intriga ako dun sa kapatid ko, Brother Jojo, na present, ano yun? Naririto, tapos isa absent, biglang in English, ano? Sa kasulukuyan, parang gano'n, ano? Pagkakasabi, o absent, biglang in English. Naghanap ako ng Tagalog Bible. Wala. Ibang sali naman ito. Wala yung salitang absent. Ang pagkakasabi, lalo ako naguluhan kung nasa tahanan ba o hindi man. O ang kanyang absent kung di man. Pero alam ko na elementary, ang pag-absent, liban, di ba? Liban. Liban. So I will read for you this morning, Ephesians chapter 6. I'm reading from the Tagalog Bible. Mga anak, pag sa tinima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito ay matuwid. Children, obey your parents. And there is a qualifier, no? In the Lord, for this is right. We have said, this is just a review. Kung tinutukoy dito na children, does not necessarily mean little children, because the word used is tekna, which refers to offspring. About offspring, that would include under that category, hindi lamang little children, but it would include also adults because they are also offspring. Ano? So, young or old, under ka ng category na children. Dahil meron ka magulang. And that is what is meant by the Greek word tekna. Dahil hindi lamang naman habang nasa ilalim tayo ng tukuman ng ating mga magulang, that we are obedient and honoring of our parents. Although upon marriage, nagbabago na ng accountability and responsibility ang mga ikinakasal, but the honor should not stop. Respect and honor of parents should not stop. Pagpapatuloy po yan. Kahit na mga bata, married na, ang kanilang mga magulang ay patuloy po nilang dapat na honor. And part of that is providing financially. And the Lord sharply rebuked the religious leaders during His time, in His earthly life, dahil sabi niya, why break you God's command by your tradition? Ang mga religious leaders, they reprimanded the Lord for allowing His disciples for eating without washing their hands with a ceremonious way of washing, which they learned from their leaders, which is not actually prescribed by God or prescribed by the Bible. Sariling invento ng kanilang religious leaders. Yun ang sinasabi nila na hindi nagbuhugas ang iyong mga alagad bago kumain. At ang sagot ng Panginoon, why you also by your tradition violate the command of God? And the command of God, the Lord is referring to is honor your father and mother. Dahil ang sabi ninyo, sabi ng Panginoon sa mga religious leaders, kapag ang inyong anak nagdeklara na ang kanilang itutulong sa kanilang magulang, isusuporta, and in their old age, dineklara nila ng korban or inoffering na sa Panginoon, ang sabi ninyo, okay yan. So, ang implication po dyan, o ang ini-imply ng Panginoon, nire-rebuke po niya yung non-support of parents kapag sa matanda namin. Parents can no longer provide for themselves. It becomes the duty of children to support financially sa kanilang mga magulang. Pero hindi po sapat lamang na, yan na, pero ka ng monthly remittance o monthly allowance, allotment ka na, nagampanan ko na ang aking tungkulin bilang anak. Hindi ho ganun yun. Kagaya rin nating mga magulang na hindi tayo nakakaganap ng ating pagiging magulang by simply providing for our children's education. Nagbayad ka ng tuition, tapos na responsibility mo.
Bumili ka lang ng damit, bumili ka lang ng pagkain, ganun ba yun? It would require personal involvement. Sabi ko nga, money can be a proof of love, but it is not. It can be a manifestation of love, but it is not a substitute for love. So, kailangan po ang ating personal involvement sa ating mga tumatandang mga magulang, kagaya ng personal involvement ng ating mga magulang sa atin nung tayo po ay hindi pa natin kayang arugain ang ating sarili. Kaya doon po tumatago sa yung salitang honor your father and mother. Hindi lamang maliliit na bata tinutuloy yan. Lahat ng mga anak, kahit nakapag-asawa na kayo, although your accountability and responsibility changes kung kayo kinasal, pero yung accountability, yung honor and respect of our parents should continue. So mga anak, pag sitanima kayo, the word pag sitanima, obey, hupakuo, which means to listen under and to respond positively. Yan ang ibig sabihin nyo, no? Respond positively. Magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon. And that's an important qualifier ng ating pagsunod sa ating mga magulang o kahit kanino po mga authority is for as long na hindi ito lumalabag ang kanilang mga utos sa pamantayan o prinsipyo ng salita ng Diyos. Pero kasi minsan, although this is very rare, pero po mga magulang na kanilang mga anak ay sinasama nila sa kanilang kasamahan. Nauuso ngayon yung mga magulang na inilalako ang kanilang anak sa internet. Diba? Hindi pwedeng sabihin ng magulang na nanay mo ako, sundin mo ako. Picture lang naman yan. Hindi na sa Panginoon yan, di ba? Dahil ang qualifier sa Bible is, obey your parents in the Lord. So if it is against the Lord, that stops our obedience to our parents. Doon na nagtatapos ang ating pagsunod sa ating mga magulang dahil hindi na iyon sa Panginoon. Ang turo sa atin ng Biblia, we ought to obey God rather than men. Dapat muna kaming sumunod sa Diyos o tumalima sa Diyos bago sa mga tao. So una natin sinusunod ang Panginoon, kaya sa Panginoon. Tumalima kayo sa inyo mga magulang sa Panginoon sapagkat ito'y paluwid. This is right, dikaios. Paano naging right? By any human standard, findings, discovery, natutunan, o new theory na meron na discovery. Hindi ho. It is right by God's declaration. Yan ang deklarasyon ng Panginoon that it is right. Kung anong dineklara ng Panginoon, yan ang tuwid. That is why it says, it is right. And verse 2, honor your father and mother. Galang mo ang iyong ina, ama at ang iyong ina, na siyang unang utos na may pangako. Gaano ka-importante ito mga kapatid? Did you know that in the book of Exodus and in the book of Leviticus yata, it was stipulated that any child, sino mang anak na who will physically or verbally abuse his or her parents would be guilty of what? Would be guilty of serious crime. Worthy of what? Worthy of death. Dadalhin siya sa mga elders. At babatuhin hanggang sa mamatay. Ganun ang damdamin. That's how God feels. That's how God feels about being disobedient of our parents and disrespectful of our parents. Itinababato ng Panginoon. Kaya kung ngayon po i-apply yan, maraming malalagas sa mga anak. If we will physically or verbally abuse our parents. So, ano bang saan yan? Exodus chapter 21 verse 15 and 17, Leviticus chapter 20 and verse 9. Alam niyo po dun sa 10 Commandments sa binigay, kung hatiin natin sa dalawa yan, yung unang 4 may kinalaman sa ating relasyon sa Diyos. Yung natirang 6 may kinalaman sa ating relasyon sa kapwa. At una doon sa may kinalaman sa ating kapwa, relationship with human beings, ang unang-una doon ay may kinalaman sa ating magulang.
And then, sumunod na yung, huwag kang papatay, huwag kang magsisinungaling, huwag kang mangangalunya, huwag kang mag-iimbot. Ano? Pero unang-una dyan ay ang children, obey your, honor your father and mother because obedience to that law is enough to secure a proper relationship of children to their parents. If children will have a sense of respect and responsibility towards their parents, that will provide an important basis for that child later on in life. Kapag siya po'y magkakaroon na ng trabaho, magkakaroon na ng ibang mga authority sa kanyang harapan, magkakaroon po siya ng fondasyon of respect and obedience to other leaders and other authority. Dahil kung sa pamilya, sa tahanan, hindi niya ma-practice, hindi niya magampanan, mag-i-struggle siya. Magkakaroon siya ng struggle. Kung sa bahay, hindi niya natutunan. Wala siyang sense of respect, wala siyang sense of obedience sa kanyang mga magulang sa tahanan, pagdating niya sa labas at pagkakaroon siya ng mga boss, magiging problema na yan. Kaya napaka-foundational ng kaya nga, ang unang-unang lugar kung saan natin-train ang bata ay sa tahanan. At lahat ng mga relationships na magkakaroon tayo tungkol sa tahanan. Relasyon sa magkaka-boyfriend ka, magkakaroon ka ng asawa, magkakaroon ka ng mga tauhan, magkakaroon ka ng intermingling with other people, lahat ng iba pa mga relationships ang pinagtungkulan niya sa tahanan. Lahat ng mga anak, lahat ng tao, may tahanan pinagmulan niya. Kapag hindi maganda ang pundasyon sa tahanan, doon mo nagkakaroon ng trouble or problem kapag nasa society na. Pero kung tama po ang pagpapalaki sa tahanan, hindi mo magiging masyadong mahirap. Hindi masyadong magkakaroon ng struggle. So children have to be trained to obey and honor their parents. And the ones who should do that are the parents themselves. Ang mga anak ay dapat po tinuturuan na gumalang at sumunod sa mga magulang. At ang mga magulang po ang dapat nagtutulungan. It is not the duty of the Sunday school teachers. At ang book of Proverbs, saan po natin sa Proverbs chapter 1 verse 8. Ito po ang theme ng book of Proverbs. Ang aklat po ng kawikaan ay para po itong series of lessons para sa magulang at para sa anak. Paano re-respond ng anak sa magulang at ano ang ituturo ng magulang sa kanyang anak. Proverbs 1:8, anak ko, dinggin mo ang turo ng iyong ama at huwag mong pabayaan ang kautusan ng iyong ama. In fact, ang turo sa atin ng Bible, para mo siyang gawing apple of your eye. Ano ba yung apple of the eye? The apple of the eye is the pupil. Ano ba yung pupil? Marami kami sa klase niyan, 42 pupil. Ano ba yung pupil? Sa mata? Ano bang, ito yung mata, ano yung pupil dyan? Ito yata, no? Ito, di ba? Ito. Yan. That's the pupil of the eye. That's the apple of the eye. Sabi ng Bible sa atin, mga anak, pangalagaan mo ang turo ng iyong mga magulang, cherish it more than you care for the apple of your eye. Because the greatest inheritance that parents can have for their children are their godly example and godly teachings. Yung mga itinuro nating mga makadiyos na aral, prinsipyo ng Biblia na ating ituturo sa ating mga anak at yung ating halimbawa, yan ang pinakamagandang inheritance na ipapamana sa ating mga anak. Sabi ng aklat ng kawikaan, i-cherish mo ang pangaral ng iyong mga magulang. I-cherish mo ang halimbawa na pinakita ng iyong mga magulang kagaya ng pangangalaga mo sa apple of your eye. Alam niyo po ba kung paano nagpaproteksyonan ng ating mata? Because it is so vulnerable, so exposed to irritation, and so important to vision,
It is being protected instinctively. Pag-iisipan niyo mo ba kung kukurap kayo o sasara niyo ang mata o hindi na? Kapag nalagay sa danger ang mata, di ba? Automatic yan. Dahil ganun siya ka-importante. That's why it is being protected instinctively. Sabi ng Bible sa atin, ganun natin proteksyonan, pangalagaan at pahalagahan ang mga turo ng Biblia, turo ng ating mga magulang na amo sa buhay. At mga magulang, ang una pong inaatasan ng Diyos na magsasalin niyan, the things that thou hast heard of me, the same, commit to thy children. Teach them when you wake up, when you lie down, when you walk, and provide visible proof of commitment to the Word of God. Write it on the posts of your houses. Isulat mo sa mga hakba ng iyong tahanan. There must be both verbal and visible commitment to the Word of God. Na kahit wala ng mga magulang, nagpapatuloy ang kanilang mga ngaral at pagsasali ng salita ng Panginoon. Chapter 3, verse 1. Proverbs 3:1. Anak ko, huwag mong kalimutan ang aking kautusan, kundi ingatan ng iyong puso ang aking mga utos. My son, forget not my law, but let thine heart keep my commandments. Chapter 4, verses 1 to 4. Dinggin ninyo, mga anak ko, ang turo ng Ama, at makinig kayo upang matuto ng kanyang kaunawaan. Sapagkat bibigyan ko kayo ng mabuting aral, huwag ninyong bayaan ang aking kautusan. Sapagkat ako'y anak sa aking Ama, malumanay at bugtong sa paningin ng aking ina. At tinuruan niya ako at nagsabi sa akin, pigilan ng iyong puso ang aking mga salita, ingatan mo ang aking mga utos at mabuhay ka. Ito na sinabi sa atin ng Apostol Pablo, no? That it may be well. That it may be well with thee. And that thy life may be what? That thy life may be prolonged. No? Actually, that promised blessing was first mentioned in the Old Testament. At sa Israel po unang binanggit yan. And with that are many tangible blessings. But the fact that it was mentioned in the New Testament, parang yung sabihin yan, yung promise na yan, ang full life and a good quality of life is still extended up to this day. Hanggang sa New Testament at para sa lahat po ng believers yan. Hindi lamang po sa mga Israelites. Sa Israelites po nang na-mention yan eh. Tapos binigyan tayong commandments, honor your father and mother that you may live long on the earth. Pagdating ng New Testament, sa mga believers naman binanggit yan. Which is the first commandment with a promise that it may be well with thee. That refers to the quality of life. Quality life. Hindi lamang life na nag-exist, nagpapatuloy, kundi nag-exist na may quality. Dahil, kapag meron pong mutual love and mutual submission sa family, there will be what? There will be harmony. What kind of harmony? God-given harmony. And not only God-given harmony, satisfaction. Ano? Meron po ba kayong nabasa sa Bible na ang iyong buhay ay pahahabain? Or ang mababasa natin sa Bible ay hindi maka-cut short, hindi ma-shortcut ang iyong buhay. Hindi bang sabihin merong expected lifespan ng tao na tinakda ang Diyos dahil sa masunurin ka, pahabain ko. Ganun po ba yung sabihin nun? Alam niyo po mga kapatid, kung anong itinakda ng Diyos na length ng ating buhay, hanggang doon na lamang yun. And when it says that you may live long, it means you will live life to the full extent. Ubus po yung tinakda sa ng Panginoon.
Pero pag hindi masunurin ng tao, hindi ka pa umaabot sa itinakda ng Diyos, sino-shortcut ka ng Panginoon. Ganon ang nangyayari. Kunyari, ang itinalaga sa inyo sa buhay ay hanggang 70 ka. Pero dahil napakatigas ang ulo mo, gawin ko na lang 40. Shortcut na ng Panginoon. Di ba nangyari yan sa ilang mga miyembro sa Corinto? That is why many of you are already asleep. That's what he did with Ananias and Sapphira. Pag sinabing you may have a long life, it means you will live life to its full extent. At hindi lang to its full extent and full measure, hindi a life that is satisfying. So that's a double blessing na binibigay sa mga nag-o-honor at nag-obey sa kanilang mga okay. So may kasabihan sa China. This is a Chinese proverb. One generation plants the trees and the next gets the shade. Katotohanan. Alam niyo po mga kasabihan. Lalo na pagka mga kasabihan ng mga matatanda. Collection ng ng wisdom, ng mahabang panahon bago nila bibitawan yan sa isang kataga, bago nila i-formulate yan. Kombinasyon na yan at collection ng pinagsama-samang mga wisdom, experience, observation ng mga matatanda ng araw. Hindi nila basta-basta bibitawan yan na walang kahulugan at hindi time-tested and proven na nangyayari yan. At ang importante lamang sa atin, i-decode natin yan. Ba't nila nasabi yan? Marami sa ating mga kabataan yan, hindi na alam ang marami sa mga kasabihan, ano? Ano ba yung mga kasabihan natin, mga matatanda? Pagkahaba-haba man ng posisyon, pumatinig kay malalim. Pagkahalo-halo na. Ano ba yun? Pagkahaba-haba man ng posisyon. Kasi dami pang seremonya. Yung mga nangyayari na, dami-daming mga kuno ng mga seremonya. Pero, hindi naman babagsak eh. Ang tumatakbong matulin, tumatinig ay malalim. Nagmamadali, hindi masyadong pinag-iisipan, wala masyadong planning. Pag nag-backfire yung mga decisions mo na masyadong hasty, wala masyadong counsel, walang guidance, ay masakit. Matinig ka, bakit? Kung bulsa mo nakataya dyan, savings mo, mana mo nakataya, talaga masasaktan ka dyan, di ba? Hindi lamang yun, baka yung mismo buhay mo na mismo. Pero na pagka napalpak, masira ka doon, hindi na marirepair. Right? Pag-asawa ka na maaga, di ba, sabi ng mga matatanda, ang pag-asawa ay hindi katulad ng kaning isinusubo na pagka napasok ka, maaari mong ay, mali, hindi pala tayo compatible. Ayun, nakaisip sila ng counter dyan. Huwag na lang magpakasal, trial muna. Yung ang pa-counter nila, natutuloy na mga kabataan. Una tayo, live-in. Nauso yung live-in. At least, pag hindi ubra, pwede tayong pumalas. At hindi naman tayo nakatali pa. Sin na naman yan. Paglapastangan na naman yan sa institusyon ng Panginoon. That is dishonoring the institution of marriage. In the sight of God, marriage is honorable. Hebrews 13:4. Marriage is honorable, all things and the well undefiled, but whoremongers God will judge. So merong kasabihan sa China, mga Chinese, one generation plants the trees, and the next generation gets the shade. Ibig sabihin yan, yun pong mga na-enjoy natin ngayon, that is the fruit of the older generations. Actually, yung pong blessing na na-enjoy natin ngayon of preaching, blessing of teaching, blessing of fellowship in the local church, this is actually the fruit of the dedication and sacrifice of older generation of Christians and churches.
Wala tayong ganitong kalaya na mag-fellowship, magturo, makinig ng preaching, makinig ng teaching, mag-awitan, kung hindi ito binayaran ng katapatan, sakripisyo at dedication mga naunang mga mananampalataya. They paid dearly with their lives. You read the book of Hebrews chapter 11, you read the other books na tumutukoy po sa mga kasaysayan ng mga naunang mananampalataya, Access Book of Martyrs. Hindi ko sa lahat ng panahon, malaya ang Christianity. Alam niyo po yung religious freedom na na-enjoy, hindi lang ng Pilipinas, but the world itself. Ang buong mundo ay nag-enjoy po ng tinatawag na religious liberty, except for communist countries, except for some close na mga bansa, no, pagdating sa religion, kagaya ng Saudi Arabia, kagaya sa North Korea. Bawal talaga dyan ang Christianity. Bawal ang Bible. But with the rest of the world, nag-enjoy ang maraming bansa na tinatawag na religious freedom. Alam niyo po kung sino ang bumili niyan at ibinigay ng libre sa mundo? Alam niyo po kung sino pinagkautangan ng mundo dyan sa kalayaan na yan? Utang nila yan sa mga Baptists. Yours truly, sa ating mga Baptist ang pinanggalingan ko. Nung bago pa lamang nagsisimula ang Amerika, ang dahilan kung bakit nagkaroon ng mga nagsimula ang mga colonizers, walang religious freedom sa England during the time dahil merong state religion which is the Church of England, Anglican Church ang nandun. Hindi nila tinotolerate ang ibang grupo. So, walang kalayaan. Ginawa ng mga Baptist, particular Baptists of England, sumakay sila ng barko, at tawag na Mayflower. There were around 127 of them. At sila po'y naghanap ng lugar kung saan sila pwedeng mabuhay na walang interference ng kung sino-sino at ma-practice nila ang kanilang religious liberty. At doon sila nagsimula ng mga colony. Hanggang sa marami na rin sumunod ng mga batch, ng mga simbahan. Nagtayo sila ng colonies sa Amerika. They befriended the Indians. Dumami sila ng dumami. At sabi nila siguro napapanahon na tumayo tayo bilang isang bansa. So they started drafting their own constitution. At meron mga ilang state ng US? 50 plus o 55? Ilang yung stars sa bandera ng Amerika? 50 plus yan. Pero bago yan naging ganyan karami, kaunti mo na yan. 13 nung una. Nasa dumami na dumami. Habang sila nagsisimulang dumami, nagdadraft sila ng kanilang constitution. At meron ka isang colony na nagsasabi na dapat ang magiging religion natin sa bansang itatayo natin, Baptist. At malakas ang boto na magiging Baptist. Pero alam niyo po kung sino ang hinihiling nila yan sa Senate nila. Sino ang malakas na pamatagilan na hindi dapat maging Baptist ang religion sa Amerika? Baptist theology. Sabi nila, yan ang dahilan na umalis tayo ng England. Dahil meron state religion at nawawalan ng kalayan ng iba to follow their conscience and matters of religion. Tapos, yan na pa rin ang gagawin natin dito sa bansa na itatayo natin. Hindi po pwede yan. I believe it's Rhode Island ang unang nagsabi niya. Hindi sila pumayag yan. And then, what the other colonies did, they copied. They copied from the Constitution of Rhode Island. At nung nag-uuna ang kanilang isang constitution para sa lahat, in-include na nila. And when they began colonizing other countries, like the Philippines, kumopya lamang naman tayo ng constitution nila, which provides for what? Freedom of religion. People have their right or liberty to follow their conscience in matters of religion. Kaya ngayon, anong po ang bibig ng mga politiko natin? Separation of church and state. Our Constitution guarantees separation of church and state. Maraming na-enjoy yung mundo ngayon, hindi lang tayo mga Baptist, na pinagpaguran, sakripisyuhan ng buhay ng mga naon ng mga
Kaya tayo nag-enjoy ngayon ng malayang panambahan, pag-aaral, pag-aawitan, pero yung bunga ng kanilang sakripisyo at dedication. Sinalang nila ang kanilang mga buhay ng araw, pwede ka mamatay, ang training mo lamang, kasi nabautismuhan ka. Kaya nagkaroon ng mga Anabaptists. Nagkaroon ng trail of blood. Alam niyo kailan ang namatay na Anabaptist? During the 1200 years of the Dark Age, starting from the year 400s up to 1600s of the Reformation time. Ilang taon yan? 1200 years or 1200 years. Alam niyo ba kung ilang Anabaptists ang namatay? Dahil ang kasalanan ng nila nag-bautismohan sila kung sila yung masay. Alam niyo po ba kung ilan? Hindi ko maliit na bilang yan. 50 million Anabaptists. Kaya I would be ashamed if I were not a Baptist. The name Baptist is very historic and it's very precious. Binayaran din ng dugo at buhay ng mga nauna nating mga kapwa. Maraming Baptist ngayon, naalis na yung Baptist sa simbahan nila. Kung meron man, nasa maliit na lang na parenthesis. Ang ibig sabihin, formerly. Nakakahiya kung hindi ka Baptist naman na palataya ka. Napaka-historic, napaka-meaningful, at napaka-saysayan ng pangalan Baptist. So yan ang ipinamana ng mga naunang mga magulang natin, ano? Ang kanilang sakripisyo, dedication, katapatan. Kaya na-enjoy natin yun. And the best legacy na may iwan natin sa ating mga anak ay yung ating example, ng ating sakripisyo, dedication sa Diyos, sa kanyang simbahan, at yung mga pangaral ng Biblia na ating sinasaling sa ating mga anak. Hanggang sa salo ng mga inovasyon, isasalin nila sa mga susunod na. Tayo dito kayo, tayo dito. Salamat po, Ama, sa mga pinahayag sa ating kalagitnaan. Salamat po, Ama, sa katotohanan na muli ang mga naukat. Kami po may magpahalaga sa mga na-enjoy namin ngayon, mga kalayaan at pribilehyo. Nawa po may aming to-cherish at aming pong papahalagaan at papamulat din sa aming anak. Minsan na rin po ang magpahalaga sa mga. Bless po, Ama, magpapatuloy ng igaway, kami din mangusap at mahayag sa aming kalagitnaan. Kaya ng dalangin sa ngalan ng Panginoon Jesus. Kaya po kayo, tawagin natin po.